my kind of work. Rolling. Good morning, everyone! So today we are heading south because magsosource tayo ng mga plants. Ito ang isa sa aking mga perks of being a small business owner na may plant business. You get to go out of town, ganyan, para mag-source ng plants. Doon talaga kayo sa mga garden, so mga nature lover talagang kagaya ko. As we head to south, out of town iyon mga bebs, dinala ko na rin ang iba kong mga clothes na paninda. Yan, dual purpose na rin para makapag-pictorial na rin doon. Kasi, why not, diba? Minsan lang tayo mag-out of town. I will be with my team, yung aking driver, at aking dalawang staff, si Annie at si Trixie. I am taking the opportunity to take them out kasi minsan lang naman kami magkakasama sa labas. And, hindi naman nakakalabas yung dalawa. So, i-out of town na rin natin. Parang work with leisure. Lagi naman ganun ang sistema ko. So, let's go ahead and get it started. I'm still waiting for them. Wala pa si driver, wala pa si Trixie. Kasama kasi ni driver si Trixie. And dadaanan natin si Annie. Samahan niyo kami maghapon. Laging ganyan yan si Trixie pagka nagpabiyahe. Siya yung lagi talagang tulog, Annie. Puyat lagi, Trixie. Ganda ni Trixie, naka-shorts yan today, oh. Pakita ko lang sa vlog, ah. Ayan. Ayan, oh. Mahulag si Trixie today. We finally arrived. Ayan. Ano, Trixie? Magla-live na tayo. Halika na. Open na kaya sila?
namili din si Annie. Pang sarili. Si Trixie, hindi makakabili, walang pera. Wala akong pera. Pero ang ganda nung kasi ano, Christine. Yeah. Ayan na maliliit na mayana. Isa baba mo, Ineng. Po? Ah, okay. Ako, Ineng. Ani, baka bukas wala na tayo pangkain ha. Kami talaga pinamili. Ate girl. Ito. Yan. Ilang araw ka magno-noodles? Kaysa kung matira pa to, yan, ito, 50, dalawa, 50, saan? Ganito talaga kami magtrabaho. Ito yung office namin na Trix. Trix pa, awak nga. Puntahan ko yung mabait na si Kuya. Yes. Doña Carmen? Parang sarap mag-sale din. Ay, sige, live tayo, Trixie. Ha? Ah, si Kuya daw magbabayad. Yo, kasipag eh. Sisipag talaga yung dalawang yan. Oh, hi ka naman, Kuya. Pagka ganyan ang, ang mga angels nyo, kami yayaman. Kasi Ah, hindi. Ah, angel. Oh, may pagtakbo pa. Ito pa, marami pa malaman. Makakasal nga ng mayana. Ba't ngayon mo lang naisip? Ang dami yung... Dahil malalaki to. Bibili yung mga common. Hindi nag-review yung mga common kami. Patay. Mag-train ka lang ho namin yung mga common na mayana. Talaga po. Ito lang ho namin. Grabe mo si Ame. Yun, nagbibili namin. Ay, galing na nagkakarga eh. Magkano po yung total ko, Secretary? Sabi ni ate, sa Windows, si Mami nga, oh. Pakihawak nga. Magkano po? Ano yan yung pala? Ito mo palang straight touch. Ay, hindi mo ba yun? Galing mo na nagkakarga to. Opya, gusto po, maganda. Very good sa kamada si Trixie. Puno na, oh, wala nang kakargahan. Pa. Pagbalik na lang. Opo, babalik kami. Okay. Baka gusto niyo yung tuna, ma'am. Okay, Vito Rebele. Pagod ba kayo mga girls? Ako na. Sexy yan, oh. Pakita natin sa camera yung leg. Yun! I-vlog natin yung leg. Ang puti, Trixie! Wow daw, sabi niya. Ganito yung work namin. Ayan. Ay, ayan o. Tahon ng saging, Trixie. Go check yung tahon ng saging. Teka, ako naman. Ako na lang. Pauwi na kami. Pakita nyo nga yung situation nung sa likod. Ayan. Napakarami. Abot lang nila. Kuya, bellflower. Napuno na sila. Hindi na kasha. Hindi na kasha. Ayan. Pero bibili pa rin. Bellflower po, kuya. 10. Kahit po yung iba may buka na, tapos yung iba buko pa lang. Last stop talaga namin. Sige po, dito na. Kasha pa ba? Kuya, parang di na kasi kasha eh. Kaya mo ba ikamada sa ano? Tignan mo kuya. Sige, open mo po.
Si kuya na bahala. Ate, ano, ate? Dito, kasi may nakita kaming magandang plants na pwedeng sama ko sa kulit. Minsan lang kasi kami lumuwas. Oh, gising! Trixie na laging tulog. Laging tulog yan, no? No, Arnel? Pag gising siya. Oo. May isa pa tayong gagawin. Nasa Taytay tayo, diba, Trixie? May order pa ako. Diretso na tayo. Pakita natin yung outfit mo. Outfit of the day. Wow! Malapit pa tayo dito, Malapit na tayo, Jenica. Malapit na tayo. Giniginaw yung dalawang angels sa likod. Nako. Taytay na to, oh. Dito nga tayo nahuli, di ba? Remember, nahuli tayo dito. Nag-swerving si Sebastian. Si pa rin talaga yung dalawang yan. Hi, Trixie, Honey. Kung halimbawa bibili kayo ng ng mga imports, ano yung malaman yung feedback? Anong bibilin mo dyan? Water spray. Water spray. Ikaw? Ganun din sa Water spray. Na-enjoy ako magkano. Actually, bibigyan ko nga dapat kayo tig-isa. Kaya lang wala ng water spray. Oh, mali kayo ng in-order. Ay, pwede yung lang, Nordic Oh, bibigyan kita isa. Oh, sige. Wala ka namang bahay. Ikaw, Ani, ano gusto mo? Paparaffle ko sana yung iba, di ba? Sige, dalawang sa inyo na nakaraffle. Kahit ano po. Ikaw. Ano Yung basag. Ano sa'yo? Yung peach. Yung peach na Nordic. Ikaw, Ani. Ikaw, yung basag daw sa kanya, kahit ano. Ay, hindi, Ani. Gusto mo yan. Bigay ko sa'yo yan. Thank you! Wow! May prize na agad. Sige po, Thank you, Shopee. sige. Shopee check out tayo mga sisa. Okay, kay Ani to. Okay. Yan ang pang price nyo. Wala ang important din. Naku, may darating pa. Meron pa kami sa taas. So, yeah, may price po sila dahil mas masisipag sila. Pauwi na sana kami, pero busy pa rin ang dalawang angels. Yun naman, legs na legs walang kay Trixie. Jenica. Si Alwin. Pagka-uwi namin, syempre we have to unload all the plants sa sasakyan. And hindi lang nagtatapos doon ang trabaho kasi kailangan din naming ayusin ang mga halaman, lalo na si Trixie at si Annie na sobrang sipag. Kailangan nilang ayusin yung mga orders kasi nag-live din kami dun sa mismong mga gardens na pinuntahan namin. Kaya may mga may-ari na mostly ang mga plants na ito. Ganyan ka-exciting ang aming trabaho. Having this small business is really fulfilling because you know me, I love plants, so I enjoy what I do. And at the same time, it provide livelihood not only for me, para rin sa dalawang staff ko na masisipag talaga at maaasahan. And also through this, I think as a small entrepreneur, I serve my purpose by giving joy. I always tell this to my staff na in everything you do, make it a purpose na makapagpasaya tayo ng tao. Most especially, makapagpasaya tayo ng customer. So, through plants, ang goal natin, every time na may bibili sa atin at may di-deliver sa kanila, makapagdulot tayo ng kasayahan sa mga taong bumibili ng plants. So, through plants, we were able to give them joy, especially in times of pandemic like this. Make it a habit to look for a deeper purpose sa kung ano man ang ginagawa mo. Only there, you will be fulfilled. I think more than business, ang pinaka-goal ko talaga ay to give or to spread joy in every pot or in every plants that you receive. Yun ang goal ng Grateful Grower PH na lagi kong sinasabi sa mga staff ko. Kaya every time na we receive feedback from the customers na ang saya nila sa
plant na na-receive nila from us, para kaming mga proud mother o proud parent na, nakapagpasaya tayo, ang gagaling nyo mga anak, good job. Parang ganun yung turing namin sa mga plants. Ang OA, diba? Pero that's how I see it. And that's why our business is rooted according to 1 Thessalonians 4:11-12. Make it your goal to live a quiet life, minding your own business and working with your hands, just as we instructed you before. Then people who are not believers will respect the way you live, and you will not need to depend on others. And that's it for now. Thank you very much for joining us in this vlog. Maraming salamat po sa pagsuporta, and I hope to see you again on my next vlog. Stay safe, be blessed, and be a blessing to others too. Bye!